Raoul Manuel, pahiyang-pahiya kay Sandro Marcos. Talino ni Sandro, walang-wala kay Raoul Manuel. Labis ang paghanga ng mga netizens kay presidential son Sandro Marcos dahil sa ipinakita pa rin nitong galing at walang halong galit kahit paulit-ulit na siniraan ni Raoul Manuel ang kanyang pangalan at ang ama na si President BBL. Kaya naman malaki ang pagsaludo ng mga netizens sa kabaitan ni Sandro Marcos na manang-mana sa kanyang ama na kahit ilang beses man na gustong siraan at ibagsak ng mga dilawan ay patuloy pa rin ang kabaitan nito at patuloy na pinipili ang pagiging mapagkumbaba nito at serbisyo para sa bayan. Ngunit kamakailan nga lang ay naging maingay ang pagkawala ng isang broadcaster na isang anti-Duterte at Marcos. Kaya naman itong si Raoul Manuel ay nagsagawa agad ng rally para isigaw na si PBBM umano ang dahilan at ang mismong kumitil sa broadcaster. Ayon pa nga kay Raoul Manuel, ay wala umanong pinagkaiba si PBBM sa kanyang ama. Kaya naman talagang hindi na natuwa ang mga netizens sa ginawang ito ni Raoul Manuel na talagang sumusobra na nga. Ngunit patuloy na pinabilib ni Sandro Marcos ang lahat matapos hindi man lang ito nagpatinag sa mga sinabi ng kampo ng mga dilawan na si Raoul Manuel. At may ginawa pa nga ito na nagpabilib talaga sa mga netizens. Tunay nga talagang manang-mana sa ama itong si Sandro Marcos sa angkin nitong talino at galing. Kaya naman para sa kabuuan ng impormasyon ay ating panoorin ang video ito. Sir Jojo Clemente of Project F. Good afternoon po. Overwhelmingly mga nag-a-ask ng assistance for medical. Yes. My question is, anong plan po ng office ninyo to help yung ating mga hospitals sa district? Especially first-hand experience, ang daming problema sa mga hospitals, Luwag and other hospitals. Kulang sila ng laboratories, medical equipment. Nakakuha po tayo, nakipag-uusap po tayo sa DOH. Meron silang programa, ang pangalan Hospital Improvement Fund. Thankfully, ay nakahanap tayo ng pondo. Because as you know, nag-file po ako ng bill na gawing level 2 hospital. Ang Bangi District Hospital para yung mga taga-norte, hindi na kailangan magbiyahe papunta rito. Ang layo. Lalo na kapag emergency. So in line with that, nakakuha tayo ng HIF, HIF ba yan? I think, HIF, Hospital Improvement Fund, for certain hospitals. So naghanap po tayo ng pondo. I'll find the exact amounts for you. I can't name it off the top of my head. Pero nakahanap tayo para makabili sila ng bagong equipment. That includes Roque Ablan Hospital, that includes the Bangi District Hospital. Kasama mo dyan yung LCGH? 50 each. 50 each. Including okay. LCGH. So 50 million each for each hospital to get new equipment. Now, ang condition ko lang dyan is I want to make sure that the equipment that they get is money well spent. So, ayoko naman sasayangin nila at magbibili ng I don't know, second-hand na defibrillator na times 3 ang price tapos may kalokohan na mangyayari. Ayoko yan. So, I will be personally overseeing the process to make sure that that 50 million is put to use. Manuel Sagusyo, DCEA. Ganun po. Na-observe ko lang po kanina na ang dami kong alam tungkol sa First District dito sa Ilocos Norte. Pero bilang anak po ng ating presidente, nagagawa po ba ninyo ang obligasyon niyo sa kanya bilang isang anak? Kasi alam din namin na busy din siya, pati kayo busy din po. So second district din? Oh. Ang obligasyon ko ay bilang congressman. Hindi bilang anak. Alam naman yan ng tatay ko. Hindi naman ako binoto bilang congressman para maging first son muna. Diba? Pero kahit papano ay napansin ko na may trabaho talaga ang pagiging presidential son. And may trabaho talaga ang pagiging first son. And I think I've been able to balance both naman. And ang kondisyon ko naman sa aking sarili ay I will only attend to my duties as first son, whatever they might be. Alam mo naman, sa totoo lang usually, ang
parte po ng trabaho sa pagiging first son ay nandun para kapag stress yung tatay mo, medyo magiging lighthearted ang conversation. But in all seriousness, sinabi ko naman na I will only attend to my duties as first son if lahat sa distrito ay okay pa. And I will always prioritize me being congressman of the 1st district. Ang pagiging first son ay hindi that's not something that I chose to be. I chose to be congressman. So this takes priority over everything else. Miss Arlene, Galing. Mahusay po, How about mahusay. yung role niya as father to you? Ano po? Paano din yung responsibilidad niya bilang ama? Baka mas lalo pang beneficial para sa atin. In what siya ng sense? Pilipinas. Yes, sir. Kasi sabi niya kanina, your role as congressman in the province, then Opo. as a father to the president, then As a son to the father. president. Yeah. Okay, oh, yeah. Opo. Vice versa po. Vice versa yung role niya. Father and son. Alam mo, 28 years old na ako. Sumunod na. hindi na ako kailangan alagahan ng aking ama at hindi na ako kailangan alagahan ng aking nanay. Kahit mama's boy ako, alam naman That's ng it. nanay ko may sarili na akong lakad. Alam naman nila yan. So, I'm very independent na. Pero kahit pa paano, of course, miss ko yung mga magulang ko. And to tell you the truth, nung nagsimula ang tatay ko, hindi ko na siya nakikita ng masyado kumpara sa noon. Pero, I came to expect that. And it makes the times where I see them all the more better. So, yan ang importante. Basta makipagkita kami once in a while. Every Sunday naman nakikita kami. Irene, Sir Congressman, ano po naman ang ginagawa po ninyo, sir, para sa Solid North po? Para sa Solid North, well, kung may nahahanap tayong pondo, dalawa po ang aking steps. Kung nakahanap po tayo ng pondo, well, actually, sa totoo lang kung nakahanap tayo ng additional pondo, ay kinukuha pa yan ni Kong Angelo para sa pangalawang distrito. Of course, kailangan talaga at maganda actually na sa ngayon nakarating tayo sa sitwasyon na yung dalawang congressman magkasundo. And so kapag may kailangan ako kay Kong Angelo at marami akong kailangan sa kanya, ang dami niyang tinutulong sa akin, ay lumalapit ako sa kanya. Especially kapag advice tungkol sa Kongreso, kung anong kailangan gawin. And kung may pondo tayo nahanap, binibigay din namin sa 2nd District. Kapag may sobra na hindi na talaga kaya ng 1st and 2nd District in terms of absorptive capacity, pinapadaan natin yan sa mga kasama natin sa Region 1 and sa ibang lugar ng Solid North, Pangasinan, La Union, Ilocos Sur. So I hope that our fellow public servants nagugustuhan nila ang sitwasyon and ang nangyayari ngayon. Sir Ronald Valdez, Radyo Pilipinas. Sir, with your foreign trip with your president, have you invited investors for Ilocos North? Yes, actually. Yes. That's happened, especially, hindi lang investors, kundi heads of state. So, si Macron, inibita namin, si Biden, nung nagkita kami. Hopefully, pinangako ni President Biden, na hahanap siya ng oras para makapunta dito sa Pilipinas. Para sa mga investors din, marami akong napansin na biglang interesado dito sa Ilocos. So, hopefully magagamit natin yan. Hopefully, pwede natin kausapin para magdala ng mas marami pang investments dito. Ano yung mga potential na investment na in-offer niyo sa inyo? Well, tourism for one is going to play a big role in coming out of this post-pandemic world. So we are hopefully, ayoko naman unahan si Gov. Pero on my part, we've been trying to make
a tourism plan, and we plan to hopefully meet with Sec Frasco soon. And of course, maraming mga company na lumalapit for infra. Mainly renewable energy, to make more sa solar, sa wind. Offshore wind energy is looking like it has big potential dito sa Ilocos. So yan talaga tinitingnan natin. Si Lani ng TNT. Sir, on the weakening Hello. Sir, tanong ko, on the weakening of the peso, ano pong ginagawa ng government natin to stabilize yung exchange rate? Wow, galing naman ang tanong. Economist. Pinapagamit mo yung aking Okay, I would like to make one thing clear. I-English ko na lang kasi medyo complicated kapag Tagalog. The peso is not weak because the peso is weak. The peso is weak because the dollar is strong. The dollar is strong for two reasons. Kapag may crisis po sa ating bansa, kapag may crisis po sa ating mundo, the impression that investors, consumers, and shareholders get is that the dollar is the safest currency to get against all other currencies. So, ang nangyayari ay lahat ng mga tao kapag may crisis, bumibili ng dollar. Kapag binibili yung dollar, ang demanda ng dollar tumataas. Which means, against other currencies, it becomes stronger. Now, kung nakikita mo ang trend ng USD sa trend ng mga iba't ibang currency, ang British Pound, ang Euro, ang Yen, ang Yuan, ang trend po, walang whiteboard, sulat sana. Ang trend po ay ang dollar gumaganon. Lahat ng ibang currency, lalo na sa ASEAN, lalo na sa Europa, lalo na sa UK, ay gumaganon. So there is an inverse relationship. It is not because there is anything wrong with the peso domestically. It's just internationally, dahil sa lahat nangyayari, dahil sa gera, ang peso ay humihina against the dollar. Pero kung pag-aaralan mo, the peso against the yuan, the peso against the yen, the peso against the British pound, makikita mo, medyo stabilized. So, what can we do about it? On the bright side, marami tayong OFW dito sa Ilocos. So, ang remittances na pinapadala nila na dollar value ay mas mataas. So, the remittances are worth more. On the other hand, alam naman natin, tayo ay net importer. So, temporarily, the prices of goods will be more expensive. It's partly to do with Russia and Ukraine. Another explanation about it, I don't want to get too into it, pero nung pandemya, the Fed, the US government, nag-print sila ng US dollar. So, medyo dumami ang supply ng dollar. Ngayon, ang daming bumibili. So, yung daming supply became worth more, which is essentially as a result of what's happening. What can the Philippines do to help it? Sa totoo lang, I'm gonna be realistic with you. Maliit na bansa lang tayo. We have a significant amount of dollar reserves. An option would be, potentially, to sell off the dollar reserves to be able to taper. Tataas pa rin yung value ng dollar, pero hindi gaano kalaki kumpara kung hindi mo gagawin yung sinabi ko, which is to sell off our dollar reserves. But, dahil nangyayari to, hindi lang sa atin, kundi sa lahat ng ibang bansa, kahit bibenta ka ng dollar reserve, walang masyadong maapektuhan. Dahil, ang dollar reserve natin kumpara sa UK, sa Europe, sa mga iba't ibang bansa ng Asia, ay napakaliit pa rin. So, you have to think of it on a global scale. Napakatalino po, no? Global level. Ang magandang, hindi naman maganda, but what's assuring is like I said, hindi lang tayo nasa sitwasyon na ganito. Lahat ng bansa ng ASEAN, lahat ng bansa na may euro, lahat ng British pound. Ang British pound ngayon, nasa 28-year all-time low. Noon, naalala ko nung nandun ako, 1.4 to the dollar ang British pound. Ngayon, 0.8. So, mababa talaga lahat ng currency natin. So, I think the best piece of advice would just be to sit back and hold tight. What the national government I know is doing is to focus on food security. Because as we are a net importer of certain goods and services, we have to make sure that domestically
we are able to produce that. So yung mga iba't ibang pagkain na nangangailangan natin, imbes na ini-import, hopefully, ay katulad sa sinasabi ng Pangulo, ay kailangan patibayin ng ating value chain, ng ating supply chain para sa pagkain. And that entails buffering domestic production. Kaya kung nakita mo si Pangulo ay gumawa ng EO katulad sa asukal. Lahat ng asukal na gagawin for 2023 ay for domestic consumption, hindi na importation. And that is to make sure that kahit nangyayari itong fluctuation sa ating currency, ay may access pa rin tayo sa pagkain. Para naman sa inyo, ano naman ang masasabi nyo tungkol dito? Magkomento lamang sa baba at huwag kalimutang mag-subscribe para updated ka sa mga maiinit na balita sa Pilipinas. Maraming salamat sa panonood.